Ayan. Ito mga tropa. Sa loob ni Ano yan? Maclon Brothers. Ay, grabe. Ito, maraming ibon dito. Pag-i-interest mo na naman yun. Tara, tignan natin. Tignan natin yung Yan o. pagkaganda ng mga ibon yung Maclon, ano? Ang dami po. Ganda pa rin. May mga off-color talaga sila dito, mga tropa. Pre, Oh, napakaganda mga ibon. baka makadali ka dyan, ah. Malay natin. Eh, grabe. May brown pa, boy. Boy, may brown, boy. Ganda, oh. Ang ganda niyan. Ang laban kaya ni Marlon yan? Malamang. Tara, hanapin natin si Marlon, Malamang. boy. Panlaban yan. Hanapin natin si Marlon. Uy! Ay, siya si Marlon, boy. Nasa likod natin. Grabe, Lon. Anong balita, mga boss? Yan, Welcome ulit dito sa Maclon Brothers TV. Yan, sa Maclon Brothers Love. Yan, nakabisita tayo ulit ng tropa nating si JKT. Ayan. Lon, alright. Ito si Berta, Lon. Pakilala ko ngayon sa'yo si Berta. The comedian Panshir. Ayan. Nakita ko na rin. Yan. Ang idol ko. Nako. Oh, ha? Maclon Brothers. Mukhang nabobola ako ng gusto nito. Mukhang may kailangan yata si Berta sa atin. Ayun na. Kinakabahan ako. Yun, Ayan. siyempre. Alam mo si Berta, dumadayo na ngayon, boy. Ang lalaki. Ang lalaki. Ito masyado maingay, boy. Yung nag-i-schooling. Siyempre. Ayan, boy. May nag-i-schooling kasi dito. Medyo mahina lang boses natin. Dahan-dahanin mo lang, boy. Ayan. Meron pa siyang opal. Opal. Ayun, Hindi ko opal. Ayun o. Nasa taas o. Ayun o. Nakita mo agad daw si Coop, boy. Lon, sino ba yung opal na nakita nito? Ayun yung nilalaban natin na si Coops. Ayan, Ayan. ngayong NDR. Ayan. Nasipat agad Nakasok na. Nasipat pa ni Berta. Grabe talaga to si Berta. Lakas makasipat, boy. Siyempre. Si Berta na yan. Nakakakaba pala tong kasama. Oo, Ayan. sniper. Sniper ng mga malulupit na ibon yan, boy. Mukhang nagtuturo Uy, baka manuno ka dyan, boy. Hindi mo kayo lang dyan. Ganda sila. Ay, maganda talaga ibon yan. Maclon yan, eh. Yan. Grabe. Brothers pa more. Oh, di ba? Dito ka, boy. Meanwhile, Ito pa mga tropang kalapatids, 6 points. Ayun, kaya tinawag na 6 points. 6 lang mga tropang kalapatids. Kuha, mga tropang kalapatids. Ayun, oh. Grabe. Hanggang Santa Ana yan, mga tropa. Ayun, oh, triple crown category. 17th place ano to? Gataran, Cagayan, mga tropa. 6 points lang, mga tropang kalapatids. Grabing ibon na yan. Ito pa, mga tropa. Alternate. Grabing ibon na to, mga tropang kalapatids. North Derby Race, 2018. 2 times winning winner. Second place ang Jose Nueva Ecija. Fourth, San Jose Nueva Ecija, Santa Ana, Cagayan Blacker. 16th place sa Tahanang auction category. Ay, grabe talaga mga tropang kalapatid. Yung mga ibon ni Maclon Brothers Love TV. Let's go! So ayan mga tropa, ito yung si Pooling King, oh. Ito yung artista dito sa Maclon Brothers Love, mga tropa. Tingnan din yung ano niya, ha. Multiple polling winner, North, South, tsaka Summer. Ayan. Oh, Balagtas Engineer Slope. Mark Raniel de la Cruz. So, ayan, grabe mga tropa. Ito pa yung isa. O, Katpalogan. Ha? O, meron pa silang sprinter dito, mga tropa. Alam niyo na, pag yung sprinter yung ibon. Ayan, o. Grabe yung speed, mga tropa. Puro 1-2, 1-1. Ayan, o. Di bumaba ng 900 yung speed. Multiple pooling din, mga tropa. Grabe, mga tropa kalapatid. Ito mga ibon ni Maclon dito. Solid na solid. Sana meron tayo nito, mga tropa. Kunin natin yung ibon na to at baka kunin pa ng iba. Ito nga mga kalapatid. Ito yung mga Maclon Brothers. Eh, Tignan nyo. bakit parang pabulong ka, boy? Ang gaganda. Hindi, bumubulong ka eh. Ang gaganda. Bakit ka bumubulong? Dahil may nag-aaral. Yun, nag-aaral. Nagmo-module. Nagmo-module pala. Nag-module na yan. Hindi tayo masyadong pang malakasang boses yan. Okay. Baka magulat kayo kasi yung natin dito may klase. Tama. Kaya medyo mild lang tayo. Tama. So ito yan, nandito yung breeder natin dito, mga breeder cock natin yan, mga nakapahinga na yan. So ayan, yung karamihan nito, mga galing sa breed, kaya ayan, tapos na rin sila maglugon. Pwede na rin isa lang ulit. Ayan, mga nasa isang buwan na rin sila naka-stock. So ito pala yung mga breeder line mo, no? Oo. Ayan, isang
ni Boss Ex Machina natin yan. Ay, grabe. Ito pala yung kay Yan. Model Ex Machina, mga tropa. Ayan, Ayan, shoutout Johnson kay Relax ba yan? Tropa natin. Oh, yan. Machina. Yan, kay Idol Ex Machina. Swerte naman, grabe. Nakadito pala yung meron pala siyang linyada ni Ex Machina, mga tropa. Pa-reserve na kayo, pasingsing na kayo dyan kay Tignan mga tropa. Bili-bili na. Bili-bili na, baka maubusan. Kakataon na to. Ayan, maubusan. Baka maubusan. Sabi ni Bombay, grabe. Galing kay Ex Machina yan. Ay, shit. Sabi nga na Ex Machina, ibon na bawal matalo. Yan ang ibon! Grabe, ang Hindi galing. pwedeng matalo. Yun. Yan. Yan ang ibon! Ganun sabi niya, boy. Diba? Grabe, mga tropa. Ang gaganda ng mga ibon. Ito, Lon. Ano ba itong mga to? Yan, mga Breeder din to. cup din natin. Ay, grabe. Yan, kung may Borga si Boss Ex Machina natin, meron din dito sa Maclon. Borga Taiwan. Ayan, ito si Borga Taiwan natin. Ay, Ayan. grabe. Super bird. Ang laki ng ilong. 2012 pa siya. Yan. Nag-on and off yung similya niya nung dinala nung tropa. Pero napabuga natin. Yun, oh. Dalawa positive kaso, nagkaroon ng problema yung dalawang inakay. Yun, na-deads. Pero at least napagsimilya natin siya. Ayun, Ayun. swerte pa rin, boy. Positive. Ikaw, boy. Tulala ka dyan, ha? Pwede. Ang gaganda eh. Pag-i-interest mo na naman yun. Ayun, paano yung mga linyada mo, boy? 150 line. Itatapon ko na yun. Ito, boy. Ang gaganda ng mga ibon niya. Ingit na naman tayo dyan, boy. Ingit na naman si meron Berta. ako niyan, boy. Meron Ingit tayo na naman niyan. si Berta. Meron tayo niyan sa bahay, boy. Talaga? Oh, Yo. triple crown, boy. Siyempre. Sekreto lang natin yun. Oo, di ba? Di ba, boy? Di ba, Lon? Ang signature ng Maclon, Yan. si Pulling King. Ito. Ay, ayun si Pulling King. Yan. Sabi yung Pulling King, boy. Ayan si Pulling King. Swerte naman ng ano niyan, boy, ha? Yan ang logo ng Maclon Brothers. Yan, diyan kami nagsimula kay Pulling King. At syempre, isa sa pinakamaswerte si Boss JKT natin. Ayun. Yung nakatatandaan nyo, unang bisita niya dito kasama Oh. sila Dabbercad, sila punong ministro, nakadali sa atin si Pro JKT ng isang hen. Yes. Na triple inbreed F3 ni Pulling King. Kaya swabing-swabi mga na kay Bro JKT natin, solid yun. Dihira yung linyada na yun, boy. Di ba? Oh, Naubos na. Yan, maraming naghahanap ng lahi na yun. Oh. Ngayon, Naka-JKT lang. na kay JKT na. Kaya yung mga gusto nyung may lahi ni Pulling King, PM nyo na si JKT. Baka Yun. PM pa ng iba. Ayan, grabe, boy. Ayun yung suit Pulling Si King Pulling niyo. King. Berta, gusto mo ba si Pulling King? Buenas mo naman. Pwede. Pwede. Parang napipilitan ka pa. Pwede. Grabe, bibili si Pulling King, boy. Swerte mo. Pwede. Ah, grabe. Papahawa ko kay Berta, Sige, pahawak mo na. Pulling King natin. Ayan, mga kalapatid. Naku po. Hawakan ko na. Baka hawakan pa ng iba. Boy, grabe ka, boy. Nature line nila yan, boy. At mamaya, ipapakita ko yung picture niya mamaya. Nandun. Ayan. Sa loob ng bahay. Ang isang foundation natin dito sa Maclon Brothers. Ayun. Pulling King. Ayan. Yun ha, So, shoutout kay Makmak, wala dito. Oo. Baka So- magalit si Makmak, boy. Tol, bibigay ko na si Pulling King kay Berta. Masyado akong nabola nito. Yan. Idol daw tayo. Ayan. So, bibigyan na natin siya ng linyada ni... Hindi lang linyada pala ni Pulling King. Mismong si Pulling King na ibibigay natin. Sakto, may hen sila na Pulling King, triple inbreed. Grabe. Ayan, ipangsalpok nyo si Pulling King kung mapagsisimilya nyo. Grabe. Napakaswerte mo. Tatanggapin ko na siya. Bigay sa akin ni Maclon Brothers. Ayan oh. So, grabe, boy. Pulling King yan. Aalagaan ko lang uso to. Sus, ako po. Boy, Paparamihin ko sila. parang si Borga yan ni Ex Machina. Alam mo ba yun? Siyempre. Kung sa artista, boy, yan yung artista rito sa Maclon. Ito raw yung pinakaunang bird nila. Ayan yung Pulling King. Binigay nga, na boy. kay Berta. Katakot-takot na pulling, no? Multiple winner champion. Hawak ko, boy. Multiple. North, South, Summer, lahat. Tinira niyan. Oh, ano? Multiple. Oh. Binigay kay Berta. Jackpot si Berta. Bulol. Swerte mo talaga. Ang kapal ng mukha mo. Jackpot ka, boy! Eh? Sana maisama ako ng JKT sa mga ibang loop pa. Duduk ka lang mo, bro. Para maburakot ni Berta. Yan, ganito sa Maclon Brothers. Hindi Oh, di pa ba? nangihingi, binibigyan na. Ayan. Hindi naman yan, oh. Sinabi lang na, na idol ka, Oo, nun. Sinabi lang, idol ako, boss. Siyempre tayo naman Oo. nabola tayo agad. Mabilis tayong bola. Bigyan na natin siya. Ganun agad. Ang ganda. Ah, syempre naman, boy. Tignan mo, artista yan, boy. Ano yan, ano tawag dito? Si Dieter Ocampo yan, boy. Pararamihin ko. Tuwing nakikita mo yung logo ng Maclon Brothers, Yan. nasa yun na mismo yung logo. Ayaw pa. Grabe, boy. Magpasalamat ka na. Salamat
kay Maclon Brothers. Kay- Binigay mo sa aking kalapate. Shoutout mo yung utol niya, si Makmak. Pa-shoutout na lang kay Makmak, brother niya. Idol Mac. Makmak. Oh, ha? Maclon. Naging munti ka na maging chicken makmak ito ah. Grabe, boy. Yes. O, ano sabi mo sa mga kalapatids natin? Wala akong masabi. O, i-promote mo yung, yung YouTube channel ni Maclon Brothers. Ano, hindi ka makapagsalita. Subscribe. Ano na lang, paki-subscribe na lang sa YouTube channel. ni Maclon Brothers. Yun. Yun. O, ha? Like, comment, and subscribe. Siyempre, JKT. Yan, kay Bro Alright. JKT, huwag niyong kakalimutan. Like, comment, and subscribe. Siyempre, sa Maclon Brothers din yan. Pindutin niyo yung mga notification bell para lagi kayong maging updated sa mga videos na i-upload namin. Yan. Yun. O, ano? Ayos ba? Ayos na ayos. Mga tropa kalapatid, sabi mga tropa. Ito nga mga tropa kalapatid, dito tayo kay Maclon Brothers, no? Uy, grabe, kapal na mukha talaga nung isa na yun. Hawak-hawak si Tuling King, no? Naka-jackpot, tropa. Ganyan dito sa Maclon Brothers, mga tropa, hindi pa nanghingi, bibigyan na natin yan. Agad-agad, siyempre. Yan, hindi lang basta gift bird. Foundation pa, yan. Logo ng Maclon Brothers, Pulling King. Grabe mga tropa, tignan nyo ng kakapalam na mukha na yun. Dumadayo na sa Bulacan, mga tropa, si Berta. Asus ko po. Yan, sa mga tropang kalapatis natin na pupuntahan ni Berta, yung mga foundation nyo, itabi nyo na. Baka makita ni Berta, baka utin pa niya. Grabe ito, mga kalapatis. Ayan, sumisipat na mga ibon, kunwari hindi nangihingi, pero nasa isip na niya yun, kaya inunahan ko na mga tropa. Ay, naglaan ng mga tropa. Uy, magpasalamat ka, boy. Ganda. Thank you ka naman. Thank you kay Maclon Brothers. Yun, grabe mga tropa kalapatid. So yun muna mga tropa kalapatid for today's video. Swerte ni Berta, nasa kanya na si Pulling King mga tropa. Lagi nyo i-subscribe, Maclon Brothers Love TV ha. Shoutout kay Macmac. Wala siya dito, tayo muna, tirahin na natin. Papakita ko yung picture na ito mamaya. Ayun, ayun, grabe mga tropa. Don't forget to like, share, and subscribe. Ingat, bye-bye. Ganda mo, marap ka dito boy. Harap dito boy, Ismail. Yung Ismail mo, hindi yung pamatay. Ayaw na pamatay dyan, oh. Yan! Yan! Igan mo yung yan! Boy, tapos hindi Ayaw. dito. Ayaw. Tiga, kinukuha na doon. Okay, ako na, may nakita na.